Dadalhin sa ospital, hindi siguradong makakauwi sa pamilya. Seryosohin po natin ang paggamit ng mask. Magtiis muna tayo sa ngayon. Maayos din ito. Babalik ang saya. Pero ngayon, delikado mahawa. Takot ako sa COVID. Magandang tanghali, Pilipinas. Nagdesisyonan po ang ating presidente kagabi at inaktuhan po ang mga rekomendasyon ng IATF. Nakabase po sa siyensya at sa datos ang naging desisyon ng ating presidente. Ano po ang mga klasifikasyon sa iba't ibang lugar ng ating bansa ngayon? Unang-una po, ang Cebu City ay ibinalik sa Enhanced Community Quarantine simula ngayong araw hanggang katapusan ng buwan. Masulubon kaayo ko sa klasifikasyon dinha sa dakbayan sa Sugbo. Giisip na akong kaugalingon nga Sugboanon kay dinhaman ko paminyo ug kada tuig din hapod akong pamilya nagbabakasyon. Gidasig na ako na kitang tanan, magtinabangay aron maabrihan nato usab ang atong ekonomiya sa Sugbo ug aron mabalik nato ang paglambo sa atong dakbayan isip usa ke Tiger Economy of Asia. Bakit po Cebu City? Tingnan po natin ang infographic ng Cebu. Una-una po, meron pong 2,810 na mga kaso as of June 14. 2,417 noong June 10, 1,749 noong May 31. Meron pong doubling time sa Cebu City na 6.63 case. Ibig sabihin, 6.5 araw, dumudoble po ang kaso ng COVID-19 sa Cebu. Tignan naman po natin ang critical care utilization ng Cebu. As a region po, meron po silang 108 na mga ventilators, 56% ang utilization rate. 17 ICU beds, 58% ang utilization rate. 938 isolation beds, 57% utilization rate. At 268 bed wards, 57%. Ikumpira po natin to sa utilization rate ng Cebu City. Meron po silang 60 ventilators, 45%. 100% na po ang kanilang ICU bed utilization dahil 27 beds lang po yan. Yung kanilang isolation beds, meron po silang 399, 90% na po ang utilization dyan sa Cebu City. At yung kanilang bed wards, meron po silang 133, 93% na po ang kanilang utilization rate. 61 sa 80 mga barangays or 76% ay affected po ng mga active cases. Meron pong 13 worst hit barangays. Ang kanyang testing positivity rate po ay 33 to 36%. Ibig sabihin po, halos 4 sa 10 tinetesting sa Cebu ay positibo. At ang transmission rate po niya ay 1.3, samantalang sa national po, 1.07 lamang ang transmission rate. Samantala, ang Talisay City po, nakaratig syudad ng Cebu City ay nasa ilalim ng Modified Enhanced Community Quarantine. Base po sa rekomendasyon ng IATF dahil sa patuloy na tumataas ang mga bagong kaso. Ang Metro Manila po ay nanatiling nasa General Community Quarantine or GCQ. Tignan naman po natin ang datos ng NCR at Metro Manila. Saan po nanggagaling ang mga bagong kaso ng COVID? Sa Metro Manila po, yung cases 4 weeks ago, meron tayong 1,993. Ang cases natin 2 weeks ago ay 3,145. Ang dami po ng kaso ay 1,152. Sa Cebu City, ang kaso po 4 weeks ago ay 218. Ang kaso 2 weeks ago ay 794. Ang growth in cases po ay 576. Tingnan po natin yung utilization rate, no? 3 kulay po yan. Yung blue po ay mga mechanical ventilators, yung orange ay ang mga ICU beds at yung green ay isolation rooms. Now, tignan niyo po yung red na linya. Yan po yung nagsasabi na ang red po ay danger zone, malapit na pong maubos o ma-exhaust. Makikita niyo po, unahin natin sa Region 7, region, no?
Ang blue po, ang kanilang ventilators ay nakikita nyo sa blue, pero napakataas na po ng ginagamit na mga ICU beds at saka mga isolation rooms. Sa Metro Manila pa nga po, ay mas marami pang available na isolation rooms at saka mga ICU beds. Tignan naman natin ang critical care utilization na nakita na nga po natin. No? Now, ang GCQ po ay umiiral sa mga lugar na ito. Sa Luzon, sa Cagayan, Isabela, Nueva Vizcaya, Quirino, Santiago City, Aurora, Bataan, Bulacan, Tarlac, Olongapo City, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, Quezon, Occidental Mindoro, NCR, including the municipality of Pateros. Ang GCQ po sa Visayas ay ang mga probinsya ng Bohol, Cebu Province, Negros Oriental, Siquijor, Mandawi City at Lapu-Lapu City. Ang GCQ po sa Mindanao ay ang siyudad ng Zamboanga at ang siyudad ng Davao. Ito naman po ang mga lugar na nasa ilalim ng MGCQ. Sa Luzon, ito po ang mga lugar na MGCQ na. Pansinin niyo po na may mga ilang syudad at probinsya sa Region 2 at 3 na nasa MGCQ na. Simulan po natin sa probinsya ng Abra, Apayao, Benguet, Ifugao, Kalinga, Mountain Province, Baguio City, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Dagupan City, Batanes, Nueva Ecija, Pampanga, Zambales. Mapapansin niyo po na ang Nueva Ecija, Pampanga, Zambales, Angeles City ay kapwa pong nasa MGCQ. Kasama po ng siyudad ng Lucena. So hindi po lahat ng probinsya sa Region 2 at sa 4A ay nasa GCQ. Meron pong ilang mga probinsya na nasa MGCQ. Now, ang Marinduque, Oriental Mindoro, Romblon, Palawan, Puerto Princesa, Albay, Camarines Sur, Camarines Norte, Catanduanes, Masbate, Sorsogon, Legazpi City at Naga City, lahat po yan ay nasa MGCQ. Sa Visayas naman po, ang mga lugar na nasa MGCQ ay Aklan, Antique, Capiz, Guimaras, Iloilo, Negros Occidental, Iloilo City, Bacolod City, Biliran, Eastern Samar, Leyte, Northern Samar, Western Samar, Southern Leyte, Ormoc City, Tacloban City. Sa Mindanao, ang mga nasa MGCQ ay Zamboanga del Norte, Zamboanga del Sur, Zamboanga Sibugay, Isabela City, Bukidnon, Camiguin, Lanao del Norte, Misamis Occidental, Misamis Oriental, CDO, Cagayan de Oro, Davao de Oro, Davao del Norte, Davao del Sur, Davao Occidental, Davao Oriental, North Cotabato, South Cotabato, Sarangani, Sultan Kudarat, Jensan City, Agusan del Norte, Agusan del Sur, Dinagat Islands, Surigao del Norte, Surigao del Sur, Butuan City, Basilan, Lanao del Sur, Maguindanao, Sulu, Tawi-Tawi at Cotabato City. Ano pong ibig sabihin at pagkakaiba muli ng ECQ, GCQ at MGCQ? Well, alam na po natin yan dahil pinagdaanan po natin lahat ang ECQ. Nasa screen nyo po ngayon ang ilang mga industriya na po pwede at hindi po pwede sa ECQ, MECQ, GCQ at MGCQ. Ang buhay ECQ po para sa aking mga kababayan sa Cebu, ang po pwede lang na mag-operate ay yung mga indispensable industries na may kinalaman po sa pagkain, agrikultura at yung mga export-oriented businesses kasama na po ang mga BDOs. Now, meron din pong ilang mga bangko na kinakailangan nakabukas.
Sa MECQ po, mas marami pong mga negosyong bubuksan, yung Category 2 at yung Category 3, pero kinakailangan mag-operate na 50% on-site, 50% work at home. Sa GCQ po, ito po ngayon ang ating buhay sa Metro Manila, halos lahat po ng industriya ay bukas na, maliban na lang po yung maraming pagtitipon-tipon at pinagbabawal pa rin po yung mga amusement at leisure. Pagdating po sa MGCQ, yan po, pwede na magtipon-tipon up to 50% capacity ng lugar. Meron na pong turismo at 50% capacity. Pero para po sa syudad ng Cebu, ibig sabihin po niyan, talagang stay home na naman po tayong lahat dyan sa Cebu City at sa Talisay City, except for yung mga kinakailangan nating mga indispensable, yung pagkain at iba pa nating supplies. Wala po munang papasok except for doon sa mga industries na classified 1, yung pagkain, power, yung mga indispensable industries po. No? At pinakita po namin sa screen kanina yung mga po pwedeng mga industriya sa ECQ. Okay. Balitang IATF naman po tayo. Nagpulong po ang miyembro ng IATF kahapon kung saan naaprubahan ang mga sumusunod. Una po, ang mga rekomendasyon ng DOTR na magpalabas ng mga sumusunod na direktiba. Ang pagbuo ng Complaints Office sa ilalim ng Philippine Ports Authority na tatanggap at sasagot sa lahat ng mga reklamo. Pangalawa po, ang paglalagay ng minimum na 8 oras na libreng oras na panahon bawat shipping line. Ang paghihikayat sa lahat ng domestic shipping lines na magbigay ng porsyento ng cargo space sa bawat biyahe eksklusibo para sa agricultural and food products and to charge preferential rates on such agricultural and food products. Naamendahan din po ang Omnibus Guidelines para payagan ang transit ng mga abogado na magbibigay ng legal representation sa mga taong na inaresto sa panahon ng ECQ. So mga abogado po dyan sa Talisay at saka sa Cebu, bagamat stay at home po lahat, pwede po kayong pupuntahan ang inyong mga kliyente na may problema po sa mga alagad ng batas. Inaprubahan ang rekomendasyon ng DOTR tungkol sa guidelines para sa pagbabalik operasyon ng approved training organization sa ilalim ng GCQ, subject to DOH review. COVID-19 updates. Ano po naman ngayon ang sitwasyon ng COVID-19 sa ating bansa? Meron na pong 26,420 na kaso ng COVID-19. Patuloy po ang pagtaas ng mga gumagaling. Meron na tayong 6,252 recoveries, samantalang nasa 1,098 naman po ang binawian ng buhay dahil sa virus. At mabuting balita naman po, nagpapasalamat po kami sa Philippine Center for Entrepreneurship, Go Negosyo at sa pribadong sektor sa tulong nila sa pamahalaan laban sa COVID-19. Ito po ang mga sumusunod na mga laboratorio kung saan may in-install na mga equipment simula pa Mayo 21. Ito po yung mga PCR testing machines na dinonate po ng pribadong sektor. Sa Baguio General Hospital, may MOA po sila sa Benguet Provincial Government. Sa Eastern Visayas Regional Medical Center, together with the province of Samar. Sa Western Visayas Medical Center through SILHZ. Sa Zamboanga, sa Jose B. Lingad Memorial Hospital with Governor Pineda. Isa pa rin pong mabuting balita, ito naman para sa ating mga motorista. Asahan ang mas maikling travel time po mula Quezon City papuntang Port Area sa Maynila dahil binuksan na po kahapon ang section ng North Luzon Expressway Harbor Link. Mula Mindanao Toll Plaza, mararating na ang Port Area sa Manila sa loob lamang ng 15 hanggang 20 minutes. Sa anti-terror bill, inulat po kahapon ni Secretary Anyo na patuloy po dumadami ang supporters, lalong-lalo na sa hanay ng local government units. Sa ngayon po, meron ng 784 local chiefs, executives ang sumusuporta sa panukalang batas. Kabilang na po ang 43 governors.
68 city mayors at 673 municipal mayors. Salamat po sa suporta. Diyan po nagtatapos ang ating mga reports para sa ating press briefing. Simulan na po natin ang ating open forum with Maricel Halili of TV5. Hi sir, magandang hapon po. Sir, considering the situation now in Cebu, do you consider Cebu in alarming state? And given po yung dami ng kaso nila and the critical care, the doubling rate, what will happen to their appeal to the IATF to relax the community quarantine? Is this something that you will still consider? Effectively, the appeal, wala, well, okay, I stand corrected po. No? Kahapon kasi binasa ko yung dokumento ng IATF. Nakasulat nung kasi nakasama sa Cebu ang nag-appeal, pero apparently, nasama lang siya doon dahil iba yung magiging desisyon pagdating sa Cebu. No? So I stand corrected. Tama po si Mayor Labella, wala po silang apila. Ang gusto po mangyari ni Mayor Labella, manatili sila ng GCQ. Ang desisyon po, base sa siyensya, base sa datos, ECQ yung pinakamataas na community quarantine. Well, hindi naman po siguro nakakatakot na tuluyan yan. Dahil pagdating naman po dun sa critical care, bagamat nasa 100% na nga yung kanilang critical care beds, pwede naman po mag-alat ng mas marami pang critical care beds. No? Yung nagpunta po dyan si Chief Implementer Galvez at saka si Deputy Implementer Vince Dizon na pagkasunduan na ang naubos na ay yung mga critical care beds allotted ng mga pribadong hospital para sa mga COVID patients. At nagkaroon ng kasunduan na dadamihan pa yung mga kama para sa COVID cases. Pero at the same time, kung talagang kinakailangan naman, yung mga karatig probinsya naman po ng Cebu ay pwede rin magbigay ng mga ventilators, pati medical professionals. Pero siyempre po, dapat mabahala ang lahat dahil ang Cebu po ay gateway to the whole of the Visayas. Kung hindi po natin makontain ang pagkalat ng sakit dito sa Cebu City, malaki po ang posibilidad na baka kumalak muli sa iba't ibang parte ng Visayas. At pati na po sa Luzon dahil gateway din po ng papunta ng Visayas, galing Luzon ang Cebu. So sir, given na ibinalik po yung Cebu sa ECQ workers na temporarily mawawalan uli ng trabaho because of limited movement sa economy, should they expect another tranche of amelioration, ayuda for them? Sa bayanihan law po, limitado sa 2 tranches yan. At sigurado naman po na ang buong syudad ng Cebu at Talisay ay mabibigyan po ng pangalawang ayuda sang-ayon sa bayanihan law. Pero titignan po natin kung sa ready na sila po this week? As promised, si Secretary Anyo reported to the President yesterday po na nagsimula na po ang distribution. Karamihan po ng distribution will be done electronically. So, nagbibigay na po sila ng second tranche. Sir, last question na lang po. Nabanggit po kahapon ni President Duterte that he'll be having a meeting with the businessman to discuss whether there's a need or there's a chance to modify the community quarantine. When will be the meeting and what does the President mean na baka may chance na ma-modify? Is he referring to post-June 30 scenario? Well, I think that will be post-June 30 dahil ito na po yung classification natin until June 30. Bagamat ang Manila po ay nasa GCQ, no, walang pagbabago, ang binitawang salita na po na ang ating Chief Implementer at saka ni Secretary Anyo ay mas magiging agresibo tayo sa pagpapatupad ng GCQ. At gagamitin natin yung IATF resolution na nagbibigay kapangyarihan sa mga mayor na magkaroon ng mga local lockdowns, no, on the basis of barangays, zona, roads, subdivisions, or buildings. So asahan po natin ang mas malawakang localized lockdown bagamat ang Metro Manila po ay nasa GCQ na. Ito po yung pamamaraan talaga para mapabagal natin ang pagkalat ng sakit dahil alam naman natin na kinakailangan buksan ng ekonomiya. Thank you, Secretary.
Yes, from Belia Cariaso of Bandera, among ASEAN countries, Philippines and Indonesia na lang po ang may more than 1,000 cases, and other neighboring countries daw po are actually flattening the curve. Sa kaso daw po ng Pilipinas, patuloy ang mataas na mga kaso ng COVID. Hindi ba daw ito dapat ika-alarma? Are we really winning the battle against COVID? Well, karamihan po ng ating mga probinsya ngayon ay nasa MGCQ na. At kakaunti na lang naman po ang nasa GCQ at isang syudad na lang at dalawang ang nasa ECQ, isang syudad na lang ang nasa MECQ. So ibig sabihin po, nagkakaroon naman po tayo ng gains, no, laban dito sa COVID-19. Yung doubling rate nga po sa buong Pilipinas, umaabot na ng 10 araw. Ang ating mortality rate, under 10 na, no, daily ang mortality rate natin. No? So, importante mga bagay po yan na nagpapatunay na gumana yung ating lockdown. At dahil gumana nga po yung ating lockdown, sigurado po kami na itong ginawa natin na naman sa Cebu City at sa Talisay ay gagana rin. Question naman po ni Tuesday New ng DCBB, nabasa na po ba ni President Rodrigo Duterte ang anti-terror bill? Pipirmahan po ba ito o i-veto? Kailan po ito? Actually, hindi na siguro na broadcast yan, pero sinabi ng Presidente pagdating sa terror bill, inaantay lang niya si Senator Lacson na i-finalize ang kamas at periods niya. Ibig sabihin po, bagamat nasa Malacanang na ang anti-terror bill, siguro po pinag-aaralan pa na Office of the Executive Secretary ang sinumiting panukalang batas dahil wala pa po mismo sa lamesa ng Presidente. Okay? Pero Monday lang naman po kahapon, no? At dumating ang Presidente ng Sunday. So hindi pa niya na siguro nakikita or hindi pa po na itatransmit sa kanyang lamesa for signature ng Office of the Executive Secretary ang anti-terror law. Tricia Terada. Hi, Secretary. Good afternoon po. Sir, nabanggit po ni Secretary Anya last night na, yun nga po, nagsisimula na po yung pamamahagi ng second tranche. Do we have any information or update kung aling mga lugar na po yung naabot nito? Wala pa po dahil kahapon lang niya sinabi nga na nagsimula na sila. No? At yun naman po ang pangako nila that they will start this week. And I'm happy na natupad yung pangako nila na Monday nagsimula na. Siguro po sa Thursday, we can give you an update kung ilan na ang naibigay nila electronically at least dahil ang sabi nila, yung mga electronic transfers will take only 2 days. Sir, dito naman po sa Region 8, is there any chance na ma-reconsider daw po itong quarantine classification considering na tumaas po yung kaso nila sa pagbabalik po ng locally stranded individuals? Well, alam nyo, tinitingnan natin hindi lang yung case doubling rate, kung hindi pati yung critical care capacity. No? So ang Region 8 naman po ay hindi naman po fully exhausted yung capacity nila. No? So ang Region 8 po ay, kung hindi ako nagkakamali, yan na ba yan? Yung Region 7 yan eh. Region 8. Well, anyway, so ibig sabihin po, meron pang sapat na critical care capacity kaya hindi pa po itinaas ang kanilang classification. Okay, so sir, doon naman po on another issue, yung kahapon po I understand, ina-explain po ninyo ng Palace na the President is for freedom of speech, freedom of the press, but sir, despite that, many are still inclined to thinking that the President is behind the conviction of Ms. Maria Ressa, and it's all over social media. Marami po yung nagpupula doon sa sinasabi ng government that no one is above the law, that the law is the law. How does Malacanang wish to respond to these criticisms, sir, na yung batas daw po ay nagagamit laban dun sa mga kumukontra sa administrasyon o yung mga hindi po kaalyado, habang yung mga kaalyado naman po kapag nagkakamali, binibaby daw po at hindi binibigyan ng karampatang parusa? Wala pong katuturan yan. Unang-una, ang kaso po ni Maria Ressa, pribadong individual po ang nagkaso sa kanya. Hindi po gobyerno, hindi taong gobyerno, hindi politiko, pribadong individual. Nabasa ko na po ang desisyon. Ako naman po ay bihasang libel defense lawyer. No? Ni isang kaso, wala pa ako natalo nung nabubuhay po si Nines Cacho Olivares. No? Talagang minsan siyang na-convict, hindi ako naghawak, pero I have absolved her in no less than 14 cases. Paano naman hindi mako-convict si Maria Ressa? Hindi naman sila nag-introduce ng evidence na wala silang malis.
Hindi sila nag-introduce ng evidence na verify nila yung kanilang rinireport na kriminal ang isang pribadong individual bago nila ipinablish. Walang ganong ebidensyang piniresinta. Samantalang kapag private ang complainant, meron tayong malice in law, presumption na yung malicious imputation is in fact malicious at kinakailangan in-overcome yan ni Teddy Te. Hindi naman ginawa ni Teddy Te yun. Walang kahit anong ebidensya. Paano siya maabsulto? Parang ang gusto niyang makonvict. Well, ayan po, nakonvict nga. At although yung kanyang sentensya po ay pwedeng walang kulong, hindi po niya ma-avail ang probation kapag siya nag-apila. At kapag siya na-apila at hindi po nagbago ang desisyon ng korte, kalaboso po. Yusek Roque? Pero sir, Okay. From Mr. Antonio Ahero, Editor-in-Chief ng EDGE Davao, President ng Davao Press Club. If possible daw po, please state how many frontliners have died of COVID-19 compared to active or retired politicians, priests, pastors, televangelists in the Philippines. Wala pa po akong dato sa iba pero nabigyan po natin ng 1 million yung 33 frontliners na namatay po dahil sa COVID-19. Pero titignan ko po kung makakakuha ko ng datos dun sa mga ibang propesyon na binanggit nyo. Wala pa rin po kay Antonio Ahero, millions of skilled workers and professionals depend on the country's pre-COVID-19 building boom. When will the full resumption of construction be allowed? Well, allowed na po, no? Dahil miski GCQ nga at miski MECQ, inallow na po ng IATF yung construction muli ng mga priority projects natin at lahat naman po yan ay ongoing ngayon. No? Sa lahat po ng mga projects ay meron lang mga ilang magsisimula po na proyekto ngayon, kasama na po dyan yung MRP Davao Samal, no? na sisimulan ngayong taon ito. Pero kasama po sa ating strategiya, kung paano tayo babangon sa trahedya ng COVID-19, ang build at kasama na po dyan yung mga flagship projects natin. All systems go para sa BBB projects po. Huling tanong po ni Mr. Antonio Ahero, relative to construction, please brief us daw on the pandemic's effect on the timeline of Mindanao's big-ticket projects such as the Mindanao Railway, Davao Samal Connector Bridge, Mindanao Airports in Bukidnon, Cotabato, Davao, and Northern Mindanao. Lahat po yan, kung hindi na nagsisimula, magsisimula muli. Siyempre po, nagkaroon tayo ng 2 buwan o 1 buwan minimum na naantala mga proyekto. No? Pero matapos naman po noong unang buwan na yun, ay talaga nagkaroon ng desisyon na ituloy na yung mga proyekto na hindi na nasa under ECQ at karamihan naman po ng Mindanao, maaga na lift ang ECQ maliban po sa syudad ng Davao. Joyce Balancho ng DZMM, please. Good afternoon po, Secretary. Going back lang po dun sa nakita nating bakit po dumami yung kaso ng COVID-19 doon. Well, dapat siguro po kung maling ginawa community quarantine sa Cebu. Well, hindi ko po malaman kasi nandito tayo sa Manila, no? Pero yun nga po, no, nandito na tayo sa pagkakataon na ECQ na naman tayo. Samantalahin na lang po natin itong ECQ para tuluyan ng mapababa po ang pagkalat ng COVID-19. Alam ko po mahirap ang magiging buhay ninyo sa susunod na 2 linggo, pero wala na po tayong alternatibo, wala pang vaccine, wala pang gamot. So tanggapin na lang po natin na ito lang po ang tanging pamamaraan para malabanan natin ang COVID-19. Opo. Follow up lang po dun sa sinabi ni Pangulong Duterte na he will have mayroon pa po siya magiging meeting. Tama po ba with businessmen? Ito po ba yung nangangahulugan na may mga apela po ang businessmen pagdating po sa ibinaba natin na community quarantine protocols? Kasi po marami rin po nagsasabi na kahit po pinayagan na rin po natin operation ay lugi pa rin po yung ating mga negosyante. Well, siyempre po, lahat tayo nalugi. Wala po talaga nakinabang dito sa COVID-19 dahil yan po ang mangyayari kapag sinara mo ang ekonomiya. So siguro yung pagpupulong ni Presidente, tatanungin niya paano pa ba natin lalong mapapabilis ang ating pagtayo o pag-recover dito sa COVID-19 na naging problema natin. No? At siyempre, kinakailangan bigyan ng suporta ng gobyerno ang pribadong sektor. Mahirap itong pagbago nito pero nasa likod nyo kami.
Okay po. Last na lang po for me, Secretary, may update na po ba dun sa paggamit sa mga jeep for delivery services? Ito po ba yung napag-usapan sa IET Yan po ay isang with Pangulong Duterte? hindi po napag-usapan, pero yung suggestion po na gamitin as delivery service, nanggaling na po yan kay Secretary Anyo. Alam niyo naman po, Secretary Anyo, as Secretary of Interior, plays a very, very major role pagdating po sa pulisiya ng IATF at implementasyon ng mga pulisiyang ito. So I think it will happen that at the very minimum, ang mga jeepney drivers ay magiging delivery service. At pangalawa po, ang sabi ng DOTR, itutuloy po nila yung jeepney modernization at magbibigay po tayo ng tulong para yung mga displaced jeepney operators ay magkaroon o makasapi po dito sa jeepney modernization program. Yusek Roque. Secretary, from Francis Wakefield of Daily Tribune, nabanggit daw po ni Pangulong Rodrigo Duterte kagabi na balak niya na bumili ng 300 transistor radios para ipamahagi sa mga barangays located in far-flung areas of the country para daw po makatulong sa education ng mga bata. May we know kung magkano daw po ang budget ng gobyerno para dito at kailan po yung target date ng pagbili? Wala pa pong budget kasi kahapon po ang konteksto nung sinabi ni Secretary Briones, miski bumili tayo at mamigay ng 300 pesos worth na radyo. Ito po ay para sa mga lugar na walang access sa computer, walang access sa telebisyon, at ang tanging access lamang ay yung mga community radio. So kung kinakailangan, bibigyan natin yung mga estudyante ng 300 pesos worth na radio kasi yun yung pinakamura para magpatuloy pa rin ang kanilang pag-aaral. Wala pa pong budget para dyan, pero I'm sure may pagkukunan po dahil wala naman tayong face-to-face classes. Yung question ni Angel Ronquillo ng DCXL ay natanong na po ni Maricel Halili, pero ang kanyang second question po ay ito. May nakakubra na po ba daw ng 30,000 pesos para sa mga nagsusumbong na individual laban sa mga tiwaling opisyal? Well, wala pa pong nauulat na nabigyan na ng reward money, pero in the hundreds na po ang nasampang kaso ng DILG. Kung di po ako nagkakamali, sa huling ulat ni DILG Secretary kahapon at inulat po niya ito kay Presidente, hindi po bababa sa 200 ang mga nasampahan na ng kaso. Joseph Morong of GMA7, please. Hi, sir. Good afternoon po. Sir, first muna, a little bit on Cebu, no? Would you say, sir, that Cebu is the new epicenter of COVID? Hindi ko naman po masasabi yan kasi Cebu is only one city. Hindi gaya po ng Metro Manila na because of the contiguity of the different cities and municipality, mas malaki po yung area ng Metro Manila. So I will not conclude that Cebu is the new epicenter. Metro Manila is still the epicenter with 14 million inhabitants. Let's just say that in terms of individual cities, pinakamataas na po ang kaso ng COVID sa Cebu City, na-overtake na po niya ang Quezon City. Yes, sir. Sir, sa Manila po, Metro Manila, where do we attribute, sir, yung increase pa rin ng mga COVID cases considering we have a general community quarantine and we still have new infections? Can we explain saan po nang gagaling yun? Ba't po tayo nagkakaroon ng ganyan? And then, sir, corollary question, will we ever graduate to MECQ? Well, MGCQ pala. ang masasabi ko lang po talagang population density is part of the problem. Talagang dikit-dikit po tayo. At may mga lugar na nais natin mag-social distancing, parang mahirap gawin yon, no? Pero hanggat maaari po, yan lang po talaga ating mga sandata. No? Kaya kinakailangan mag-social distancing, magsuot ng mask, manatiling malusog po. Will we ever graduate to MECQ? To MGCQ? We hope so. And that's what we're striving for. No? Borderline naman po ang Metro Manila. Okay? 7 po means that the risk is moderate. We are at 6.9. Okay? So parang borderline po talaga tayo. At ang advantage ng Metro Manila, because we are the capital, halos lahat ng critical care resources narito po sa Metro Manila. So yun po yung ating advantage. No? Pero yun nga po, marami pa rin kaso, mga kaibigan, mga kababayan, tayo na po ang may sagot kung paano natin mapapabagal yan.
All right, sir, just one last on this point. Sir, remember that the LTFRB said that they will roll out the second phase of public transportation. Ito yung mga provincial bus going in and outside of Metro Manila. I'm not sure kung kasama dyan yung mga UV Express and modern jeepneys, no? But will this push through considering that we are staying in GCQ? So ibig sabihin, papayagan na po ba yung provincial buses starting the 21st? And sir, paki-explain lang, bakit parang every quincenas daw yung sinasabi ng tao, every 2 weeks, binabago natin yung community quarantines? Well, because yung po pag-aaral natin ng datos, no, every 2 weeks, no. So, masyadong maliit naman, ikling panahon naman siguro yung 1 linggo, but 2 weeks is a long enough period to establish a trend kung ano nangyari for the last period, no. Now, pagdating sa transportation policy, alam ko po sa June 22, they will implement the next phase of the DOTR, no. Di ko alam kung nasa computer natin yung phase 2 ng transportation plan ng DOTR, pero I will show it again on Thursday. And that will continue whether or not we are in GCQ. Ang question mark po are the provincial buses because I know that while under GCQ, parang wala pa, no? Wala pang provincial buses, no? So, but we will have to verify that kasi hindi naman natin akalain lahat that we will continue to be under GCQ. Ang assumption ng lahat, we will graduate down to MGCQ. So let me inquire from DOTR kung magbabago rin ang kanilang mga plano. Sir, one last question. What did you mention about probation with regard to Ms. Reza's case? Well, the sentence of Ms. Reza it is subject to probation, no? But you lose the benefit of, ibig sabihin, walang kulong kung tatanggapin ng desisyon at mag-a-apply ng probation. Pero kung siya po'y maapila, mawawala yung pribiliyo na wala ng kulong. At kapag siya'y nag-apila at natalo pa siya, kulong talaga siya. Okay. Sir, thank you for your time. That's it. Thank you. Yusek Roque. Secretary from Laila Saliveria of Philippine Daily Inquirer, since NCR daw po will be under GCQ until June 30, what happens daw po to jeepney drivers? Could you provide us an update on the government plan to give jeepney drivers an alternative source of livelihood? What actual actions have been taken to help them? I think nasagot ko na po yan. Per sec anyo, definitely they will become delivery service vehicles. And per DOTR, they will help the jeepney operators para makasapi po sa jeepney modernization program. From Rose Novenario of Hataw, yung daw pong sinabi kagabi ni Secretary Briones na radio-based mode of learning ay sa Radyo Pilipinas. Paano daw po gagawin? Gaya po ba daw na IBC 13 na may MOA and mag-block timer ang DepEd? Magkano po ang ilalaang budget para sa proyekto? Di ko pa po alam kung paano magiging dynamics niya, no? Pero ang binabanggit po ni Secretary Briones, ang IBC 13, ang reach niya kasi limitado lang. So ang tinitignan niya makikontrata sa mga community radio stations dahil meron talagang mga liblib na lugar na nararating lang ng community radio, hindi naaabot pati ng radyo ng bayan. So lahat po yan gagamitin ng DepEd. At sa tingin ko naman, magkakaroon naman ng sapat na budget dyan kasi nga wala tayong face-to-face. Marami po tayong masisave na gastos ngayong wala tayong face-to-face classes. Melo Acuña. Magandang araw po, Secretary. Magandang araw. Magandang araw. Nabanggit po ni Secretary Galvez na inihahanda na ng pamahalaan yung one-stop shop para sa 5,000 mga illegal migrants sa Sabah para makauwi na. At itatayo po ito sa Zamboanga. Nabanggit po niya ito kagabi. Ano po ang problema at nababalam yung pagtatayo ng one-stop shop sa Zamboanga? Well, tingin ko talagang when you're talking about the COVID pandemic, kinakailangan very close ang coordination, no, between countries. So you're talking of 5,000 na syempre nag-iingat din ng Malaysia dahil baka mamaya maging carriers din ng COVID-19. So I think ang pag-uusapan is ano ba yung mga prerequisites, kinakailangan bang i-testing bago mapauwi sa Sabah, or sila na magte-test sa Sabah, sila na magko-quarantine doon. Ganyan po yung usapan. Parang usapan din ng mga LGUs na ngayon po ay tumatanggap na ng mga biyahero via air travel, no, na meron na silang mga fixed requirements na kinakailangan may health certificate at saka meron travel authority, no. So ganun po yung usapin na nangyayari ngayon. Opo, Secretary, nabanggit po ni Pangulong Duterte na baka bumili nga ng radyo para sa mga nasa liblib na pook.
Ang interest ko po ay meron na po bang inutusan o inatasan ng Pangulo at ang DepEd na gumawa ng modules na isasabihin papawid sa mga himpilan ng radyo para sa mga mag-aaral. Ayon po po sa ulat ni Secretary Briones, sila na po mismo ang gumagawa niyan. Hindi na po nila in-outsource yan. Dahil lang sabi ni Secretary Briones, hindi naman bago itong distance learning. Okay. Salamat po. Salamat Thank you. po. Yusek Roque? From Summit Danilla of Business Mirror, sinabi po ng DBM na wala daw pong authorization ng Philippine International Trading Corporation o PITC. Yun daw pong ginagawa nitong pag-import ng 300,000 metric tons of rice. Na-approve po ba daw ito ni President Duterte? Wala pa po kung nalalaman dyan. On Thursday, please take note. And we will ask from both DA and PITC. No? Pero wala po kaming any information. We will get the information for you and relay it on Thursday. Next question, please. From some pa rin po, nag-request na po ba ng authorization ng PITC kay President Duterte for the importation at ano po ang take ng Palace dito? Hindi ko pa po alam yan. We will report to you on Thursday. Pero ang tanong po ay tungkol sa pag-angkat ng bigas. So tatanungin po namin kung meron ng authorization para mag-angkat ng bigas. Tanong kay ni Joe Montemayor ng Malaya, ito po ay nasagot nyo na yung kung magkakaroon daw po ng third tranche ng Sapang Cebu City and Talisay kasi under sila ng ECQ. Tanong ni Vance Fernandez ng Police Files, any update daw po sa financial assistance to the family of 2 policemen na namatay po sa COVID-19 in Cebu na dapat ay naibigay na daw po ng tig 1 milyong piso under the Bayanihan Heal as One Act, na alam po natin na galit ang Pangulo kaya kapag nadidelay po yung pagbibigay ng tulong sa mga frontliners. Well, ang Bayanihan Act po, i-check namin, pero ang tingin ko po, it is medical frontliners. Hindi naman po namin sinasabi na wala nang ibang frontliners. Ang police po, we acknowledge they are frontliners. Yung mga grocery store clerks are frontliners. Yung mga nagbebenta ng gasolina are frontliners. No? Pero parang ang sa batas po, ang pagkakaalam ko, medical frontliners po ang bibigyan. Pero wag po kayo mag-alala. Kasi ang presidente, miski hindi natin nalalaman, talaga nagbibigay po yan sa mga namamatay na pulis at mga militar. Dahil yan naman po ay maliit na bagay kumpara dun sa kabayanihan ng ating kapulisan at kasundaluhan. Opo, from Angel Ronquillo po ng DZXL, kailan daw po i-renew yung IATF ID? Sa June 20 po kasi ang expiration. Di sa June 20 po talaga marirenew yan. Kasi June 20 ang expiration. Alam nyo, again, going back to the fact na hindi talaga natin inaasahan na mananatili tayo under GCQ. Dahil nakabase naman po yan talaga sa siyensya at sa datos. So nasa atin po yan kung kailan natin makakamit yung punto na hindi na natin kinakailangan ng IATF passes. Social distancing, good hygiene, and of course, as much as possible, homeliners kung hindi naman kinakailangan lumabas ng bahay. Opo, Secretary, last question na ito po, parang gusto lang ipaabot sa inyong kaalaman from Randy Cañedo ng Dabig C News. Isa daw pong police colonel ang namutol ng 6 na ektarya ng bakawan o mangrove sa Puerto Princesa at namubog pa ng DNR personnel sa Palawan. Sa 20 years daw po niya sa media, marami na daw po siyang mahihirap na nakitang nakulong sa pagputo ng isang puno ng mangrove. Well, paalam niyo po namin sa amin kung sino yung colonel na yan at ipabibigay alam natin po kay Presidente mismo dahil baka gusto batukan niya ni Presidente. Tignan po natin. Pero definitely, pananagutin po natin siya. Stricto po ang mga batas dyan sa Palawan dahil it is a protected area po. At tingin ko po malaking pananagutan ng colonel na yan. Opo, Secretary, yan po yung ating mga nakalap na tanong mula sa ating mga kaibigan sa media. Baka meron pang gusto magtanong dahil for the first time may oras pa tayo dahil wala tayong guest. Meron pa bang gustong mag-next round sa inyo dyan? Joseph Morong. Trisha. Pagkakataon na. Wala na? Well, kung wala na, ibig sabihin maagang tanghalian namin. Maraming salamat, Yusek Roque. Maraming salamat sa ating mga kasama sa Malacanang Press Corps. At sa ngalan po muli ng ating Presidente Rodrigo Roa Duterte, ito ang inyong spokes Harry Roque nagsasabing, stay safe, Philippines.
Para po sa mga lugar kung saan pinapatupad ang GCQ o General Community Quarantine, ito po ang mga dapat nating malaman para sa ating kaligtasan. Ito na po ang tinatawag nating new normal. Sa lahat ng oras, dapat wag pa rin nating kaligtaan ang minimum safety standards. Una po, ang safe